sa itang ay kinabulan na ito di mga kalsasaya ulit. Pag-ibig sa kansala, ito na ang katamangalan, ito ang kanila kansatong akan ng kanyang. At yan usang kanunsin sa mangalan ng sa ito sa pinagmata kanyang kasi usang kanunsin sa masalang. Walang magsipot sa pinagmata kanyang. At usang kanunsin Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.